Alin? Ito sa akin? Sa'yo ata to? Ay, sa'yo. Kasing mag-gising mo kung lumod. Galing sa school. Bagay na bagay. Ayan, good morning. Dito tayo sa ano, kay Palawan. Flooring. Boleh pasok. Boleh pasok. Ano? Pahinga. Sabado. Sabado. Kala ko nga kan, Wibis. Sabado. Sabado pa rin. Kailan ka muwi? Kailan ka muwi? Kagabi? Ito kasi rola mo ko ako. Ubo. 6 hours makatayo. Okay lang yun. Okay lang yun. Okay lang yun, tapos yung patient na taga dito na. Oo, sino? Sino? Ayan, prepare kami ng para sa flooring. At tingnan nyo na lang sa vlog nila yung paglatag ng bakal. Mula sa pala. Yung pala. pangalan nila? Ha? Ito mo yun? Hindi sana. Ganda sa kapatid. Barbaman ka rin? No.
Semento pa. Bangun pa. Ha? Bangun pa. Oo. Matam siya na maglaw-law. Pagdating. Kinukuha yun. Tapos usad pa. Kasi kung mag-gising, mag-tulunod. Dahil mo. Pinagulog kaya bagay tayo ito. Tempuran. Sabi ko sa inyo, dala-dala ang camera para sa kwento nyo. Hindi naririnig ang mundo, mamahal sa pamilya. Malasakit, may tiwala sa Diyos. Pare, ano ang masaya sa inyo? Kaya ko, tulong ako. Umoy! Umoy! Sabi ko sa inyo, dala-dala ang camera para sa kwento nyo. Ha? Totoo na. Yan po, kagalo na po ang siminto. Amoy! Kamu, vlogger na. Yan na lang. Vlogger ka muna. Ayun. Kagalo na. Reserve nyo yan. Pag mawak ang titi ka siya. Oh, kamu. Tama na, ha?
Ah! Minsan lang ang isang plastic na respeto buo ang pagkakanyang hawak. Pag kumatok, ay artista simpleng tao. Pero salamat po, ako na naman ang may umarumano gabi, tuloy pa rin ang sasabi ko sa inyo. Dalawa lang ang camera, pero sa akin yung di naririnig. Pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason, anong magkasaya sa Nom. Ilki man ano? Oh, 3, 6, 9. Girl, 15. sabi ko sa inyo. Wala para sa kwento niyo. Naririnig ko mapamahal. Pamilya, may malasakit. Si Paring Jason, magpasaya sa inyo hanggat kaya ko. Tulong ako hanggat kaya ko. Ako si Paring Jason, charity sa kanto, kahit man sa buhay. Sama-sama tayo magbabalik. 8. Dala ko lang ay dasal na puso. Tenga, sol. Hello, bukuha ng pasyaw. Mano ka pa, tuloy pa rin. Baro naman, no? Ha? Baro. Dala-dala ang kamay para sa Wala to, ah. Hiniling ng mundo. Laro. Sa pamilya, Pat. may malasakit. Mahangoy na. Paring Jason, magpasaya sa inyo hanggat kaya. Sampulo na ito.
Hindi pa naman lumalak pag... Oh. Yan, at nilatagan muna namin. Mamaya, tingnan ng tubig. Oh. Oh. Bali, limang pundo ng simento. 133 yung halo. Kape daw muna. Kape. Yo, Power swing! kape. Gamitin! Alin, ito sa akin? Sa'yo ata to. Ano sa'yo? Oh? Doon sa spirit taktanin mo. Dapat ano? Lala ka mal. Nen. Say. Mo talaga si Paking ay. Galing sa school. Bagay na bagay. Ano? Di pa basang. Dugayin na. Yan, nagkape muna kami. Tinimplan kami ni Tilo. Salamat kay Tilo. Yan. Sino na? Pwede, teleportate din. Naka-20 crush niya. Oh? Kaya si Tilo yun? Kaya pala di mapakali mo. Kaya pala di mapakali. Nagkaiyan, nagkakadoon ng tiyam. May nag-uula-ula sa kape. Ano, pagkatao? Oo. Ayan po, bali, ibababad lang muna namin para madaling luhagin. At nagkape kami dito. May snack na Sinono, Joey, Pula. Bim. Amo ay Bim! Ano, hinahanap ka na, Lo? Ilon doon. Grabe ka tinang lamuran ko. Tapos pause na talaga. Excuse me. Ayan po. Hanggang dito na lang muna yung vlog natin. Hinahanap na ka. Kaya si Paging, pero Yan. ako'y. Nagkalo. Tibidang. Kaya na. Ito kang yan. Amo ay. Ayan po, at maraming salamat sa lahat ng nanood ng vlog namin doon sa paggawa ng barracks na gagamitin ng Team Pahaway doon kay Tricia. Thank you po, at nandun yung suporta nyo. Salamat. Isa pa, bibi. Yan. Bukas wag ka na mag-bliss. Advance na yon. Yan. Maraming salamat po sa lahat na nanood. At nakita namin yung suporta nyo. Sana hanggang matapos yung Pabay Project kay Tricia. Sana nandun pa rin yung suporta nyo. Siyempre, lalo-lalo na sa mga sponsors natin. Sponsor ni Kuya Noli. At sa mga anonymous natin, mga sponsor. Sa mga silent viewers. At sa mga nagbibigay ng mga pangkain namin, pang foods. At siyempre, salamat kay Kuya Noli. Ayan po, shoutout sa lahat ng mga sponsor. To all viewers. Ayan, bye-bye. I love you all. Mwah.